Lola Pilar, kamusta po? Ito, mabuti naman. Oh, nandito ka pala. Oo. Alam ko, andito kayo eh. Kaya naman punta rito. Oo. Oh, ibalita ko, nagkasakit ka daw, sabi ni Lolo Tinoy. Ay, yung parang bumubukol dito sa tiyan ko. Parang may bato. Nagsisigaw nga ako eh. Bakit po? Masakit po. Sobrang sakit, di ko matiis. Hindi kaya lamig? Lamig yung Alam ko, naligo lang ako eh. Biglang sumakit. Ay, lamig. Isang araw din sa tiniis ko yun. Binili akong gamot ng ulan. Wala ka pang ipicacent oil. Wala, natanggal din sa awa ng Diyos. Parang bato dito. Hindi ko matiis ang sakit. Sigaw ako ng sigaw. Hindi ko malaman saan ako pupunta. Oo, nung araw na yun. Buti na wala. Naku, kawawa naman si Lola Pilar pala. Ito po si Lola Pilar po. Ito po si Lola Openg. Ito po si Lolo Tinoy. Sila po ay magkakapit bahay po dito. Ito nga po pinili po ni Lola Pilar na magpagawa po ng bahay dito po sa gilid po ni Lola Tinoy dahil ito po si Lola Pilar nga po ay nakuha po natin ito sa gitna po ng kagubatan. At tinanggal po natin siya sa gitna po ng kagubatan ay mas pinili niya pong tumabi po kay Lolo Tinoy. So ngayon po magkapitbahay po sila ni Lolo Tinoy at ang sabi nga po nila ay natutuwa sila dahil binalikan ko po sila dahil yun nga po hirap na daw po sila yung kanila pong kabuhayan dito. Talagang wala na daw po silang mapagkunan at wala na daw pong tumutulong. O kamusta naman? Mabuti naman Lola Pilar, gumaling ka. Gumaling din. Parang bumubukol dito, parang may bato. lamig yun. Hindi ko malaman saan ako pupunta. Sigaw ako ng sigaw. Ayaw ko pasigawin yung ulan. Paano hindi ako sisigaw? Hindi ko na matiis ang sakit nito. Masakit na talaga. Oo, sobrang sakit ako. Kamusta na yung kalagayan mo ngayon Lola? Nagwawala ako doon sa bahay. Oo. Buti naman, buti na alis. Kainom ko ng gamot. Wala naman ako pa magawa eh. Sobrang sakit eh. Mahal doon ng gamot ko. Nakainom ako ng gamot. Ilang beses din ako nag-inom marami. Saka nawala. Mabuti na lang nabalikan natin po si Lola Pilar dito ngayon. Tara Lola, doon tayo sa inyo. Punta tayo doon sa inyo. Nakita naman yung ba? Malapit yung ang bahay mo. Oo. Madilim ang bahay ko. Kamusta naman yung bahay mo Lola? Ayos lang. Hindi ka naman nababasa dyan? Hindi naman natulo. Hindi naman tumutulo? Oo, talagang madilim. Tulo labang ulan. Pag umuulan, tumutulo. Pero pag hindi umuulan, hindi tumutulo. Hindi natulo. Lolo Tinoy talaga. Punta muna kami dito, Lolo Tinoy. Po yung kanya pong bahay. Ha? Wala pa ako kayo maupaan. Okay lang? Wala akong bangko. Okay lang Lola. Ito po yung bahay po ni Lola Pilar. Ano Lola? Kamusta? Mabuti naman.
Pero iniinda kong mata ko malabo. Lumabo na rin yung mata mo? Malabo yun. Malapit ang birthday mo, Lola. Oo. Sa October. October ano? October ano yung birthday mo? 12. October 12? 100 years old ka na, Lola? Sabi nilang lang pag birthday ko, bibigyan daw niya ako ng ano, malamig. Malamig na? Ano ba yun? Yung malamig na Ice cream? Oo, baka yun. Ah, Ang birthday, 100 years old ka na, Lola. Pero wala kang birth certificate, ano? wala. Paano kaya natin yun Pwede naman lang tayo ikuha sa munisipyo, di kaya titignan natin, ano? ito. Kung makukuha natin sa munisipyo, no? Oo. Sige, i-check natin sa munisipyo para malaman natin kung ilang taon ka na talaga, tapos maibigay na yung 100,000 mo. Pero sa tingin mo, Lola Pilar, 100 years old ka na talaga, no? Tanda ko na eh. Kamusta na yung kalagayan mo? Okay na? Okay lang. Magaling ka na? Oo. Natanggal na yung sakit kong bumubukol sa yan ko. Kala ko, Ang sabi sa akin ni Lolo Tinoy, sumisigaw ka daw nung ay, panay asigaw ko kasi hindi ko malaman saan ako pupunta. Nagwawala ako dito sa bahay. Hindi ko kasi matiis ang sakit eh. Sobrang sakit. Oo. Sumpong na yun sa akin. ano yun, madalas na nangyayari sa'yo, Lola, o ngayon lang? Isang beses lang. Isang beses lang? Hindi kaya lamig lang yun, lamig? Lamig lang siguro. Naligaw lang ako. Sinumpong ako. Kasi kung sakit siguro yun, laging nangyayari, ano? Oo. Pero ngayon lang nangyari, tapos wala na rin. Wala na. Hindi na umuwi. Kaya hindi. Oo, baka lamig lang, ano? Lamig lang nga siguro. Mm. Kasi parang bato ka ako. May bato yata ako sa gabi. Bakit ka ako ganito? Sobrang nasakit. Hindi ko na matagalan to. Sabi ko nga, nagwawala tuloy ako dito. Nagalit niya sa sulat. Sumisigaw ka. Oo. Sigaw ako ng sigaw. Ako, nang gagawin ko. Kaya sobrang nasakit. Hindi ko na matagalan na. Pag sumisigaw ka, pinupuntahan ka ni Lolo Tinoy. Hindi. Si Ulan yung pamangkin ko. Ah. Binibigyan ako ng gamot. Pinupuntahan ka naman dito. Oo, pinapainom ako ng gamot. Nasaan na yung solar mo? Binibilad nila pagkahapon, pinakabit dyan. Sa taas. Oo, dyan. Maliwanag ka. Yung radyo mo gumagana pa. Oo, ito. Hindi na hinihiram ni Lolo Tinoy. Hindi na. Ito. Hindi niya na hinihiram. Baka ayaw mo nang ipahiram. Malakas pa, no? Oo. Baka ayaw mo na ipahiram, Lola Pilar. Hindi naman niya hinihiram na eh. Nagtigil na siya. Kaya nga gustong-gusto niya magkaroon ng radyo para meron daw siyang libangan eh. Oo. Kasi wala raw siyang libangan dito eh. Pinapahiram ko naman pag hinihiram niya. Hindi ko na pinagkakait yan eh. Oo. Kaya hindi na hinihiram. Pero mayroon lang. Pero may na yun din. Meron kami dala sa'yo, Lola Pilar. Asa na yung ano natin? Ha? Nasa na? Nak! Dali mo, Nak. Nay, anak ko, Nay. Anak ko. Ang dalawa? Oo. Ito. Anak mo yun? Oo. So, Nay, may dala tayo dito, Nay. Oh. Ito, Nay. Buksan mo, Nay. Ito, Nay, ay galing kay Mrs. Jones. Bigay ito sa atin ni Mrs. Jones. Ayan yung mga laman, Nay. Tapos, meron ka dyang gatas. Oh. May gatas ka dyan. Tapos, yung may tinapay, Nay. May bigas. Tsaka kape. Mga pangangailangan mo dyan. Sardinas. Tapos, ito yung ano, hinihingi mo sa akin. Kala mo nakalimutan ko, no? Oo. Tignan mo. Mani. Mani, Nay. Mani? Mani. Kumakain ka mani? Oo. Ha? Oo. Kumakain ka ba ng mani? Oo. Hindi ba masama sa'yo yung mani? Ito, kunin mo, mani. Oh, wow! Bakit kasi? Yan ang hinihingi mo sa akin, di ba? Picassent oil? Oo. Oh, Salamat. panghaplas, ano? Ayan, pag masakit yung mo, tiyan mo, pahiran mo niyan. Picassent oil, para matanggal yung sakit, tuhod, braso, mga kasukasuan,
Magaling talagang Epicacent Oil. Epicacent Oil, baka naman, may sponsoran mo si Lola Pilar ng isang kahon, Epicacent Oil. Maraming salamat sa inyo lahat. Opo, sa mga... Pagkain kayo na Panginoon. Sana pabain pang mga buhay niyo lahat kayo. Para magkasakit. Ay, ako papayag niya walang pera, wag lang magkasakit. Totoo lang. Kaya ko nang may sakit eh. So, binisita po natin ulit po dito si Lola Pilar sa kanya pong lugar po. At matagal-tagal na rin po natin siya dito hindi nabisita. At yun nga po, pagdating po natin dito na-miss daw tayo nila Lolo Tinoy. Na-miss mo ba kami, Nay? Bakit mo kami na-miss? Pinapanalangin ko nga punta kayo rito eh. Palagi. Araw-araw. Ay! Araw-araw pa naman. Pinagdadasal nyo kami na bumalik dito? Oo. Sabi nga ni Lolo Tinoy pinag-uusapan nyo na daw ako. Bakit? Bakit nyo ako pinag-uusapan? Ay, kasi namimiss din namin kayo. Gusto namin kayo makita eh. Namimiss mo na pala kami. Namiss mo pala ako, Nay. Hayaan mo, Nay. At pag dadalas-dalasan natin ang pagpunta dito, no? Kawawa naman po. Ito po si Nanay ay nag-iisa lang po sa buhay. Wala na po siyang asawa, patay na po. At siya po ay mag-isa lang po siya naninirahan po dito po sa lugar na to. Ito pong bahay na to ay pinagawa po na ng atin pong sponsor ni Ma'am Polter Daily at ni Ma'am Judy March po. Sila po yung nagpagawa po nito para po si Lola Pilar ay matanggal po natin sa kagubatan. Maraming salamat po kay Ma'am Judy March at kay Ma'am Polter Daily po. Minsan nga naalala namin kayo eh. Basta ako, hindi magpunta dito si Tinoy Aragon. Kahit sa walang dala. Punta dito. Para mag-usap-usap na lang kami. Gusto mo pumunta ako dito kahit wala akong dala? Oo. Hayaan mo na, dito na ako titira. Magpapagawa tayo ng bahay dito na tayo titira. Para lagi tayo magkukwentuhan, ano? Gusto mo ba lagi tayo magkwentuhan dito? Magkwentuhan tayo, magdamag nila Lolo Tinoy, maghunting tayo ng aswang dito sa gubat. Tapos isako natin, benta natin. Para meron tayong, panggastos, So, yun po. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga subscriber ko po sa YouTube channel ko at sa akin pong followers po, likers po sa atin pong FB page. Maraming salamat po sa inyo pong suporta, sa inyo pong tulong. Nawa po ay mas lumawak pa po ang atin pong channel. Maraming salamat po. Muli po, maraming salamat po sa atin pong mga sponsors po. Mga sponsors po na patuloy pong sumusuporta po sa atin pong adhikain na makatulong po, dahil ang ating pong mga sponsors ay may ginuntuang puso din po para po sa pagtulong po sa mga katulad ni Lola Pilar na nangangailangan na po talaga ng tulong. So maraming salamat po kay Ma'am Judy March, kay Ma'am Polter Daily, kay Ma'am Kiromi Jenny Seki. Pagpalain sila ng Panginoon Diyos, babahin pa ang mga buhay nila. Opo, matulungin po talaga sila. Kay Ma'am Marites Inis ng American Trucking Wife, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Tropang Global, kay Sir Tating at kay Ma'am Willowa Rain, kay American Trucking Wife, kay Ma'am. Maraming salamat po sa inyo at sa kaibigan ko po, kay Banat Bagsik, kay Maldita, sa mga naging kasama ko po sa group dati at malaki po na itulong sa akin, kay Ma'am Gemotele, kay Ma'am Kabibs, at siyempre po kay Sonrox Goma, kay Spartan Warrior, kay Grace Cruz, Always Smile, Wency, siyempre kay Wency at kay Max. So yun po, sa iba pa pong kaibigan ko po sa YouTube na hindi ko po nabanggit ay may grab shoutout po sa inyo. At kamusta po kayo lahat? Sa iba't ibang panig man po kayo ng mundo na roon, ingat po kayo palagi. God bless po. Bye guys!